So what shall I do now? You have to mix like this. Ah, okay. Hello everyone! Welcome back to my channel. So first, guys. hello mga guys. Ate, i-prepare na yun. Oh, tara na, huy! Sila ka ba na eh? Isa raman. Ano lagi niyo? For the char. Si Masbok no? Dili ka dyan. Ano? Ang alcohol. Where's your alcohol? Pili lang si color mo gusto. May alcohol. Mink. Ay, so dali lang guys, kasi prepare ko muna pala ito guys. Kailangan pala. I-prepare na mo. Ang unsay mong i-prepare. Actually, i-prepare mo na itong A2. Tapos, Lagyan mo ito para ma-mix siya. Matunaw yung powder. ah, okay. Oh my goodness, This is the sterile water, so we put it in the Nana. syringe. Let it flow, let it flow. Na. So, hanggang maubos siya. Totally na walang walang maiwan. Okay. Kanya siya dyan na. Kaya sulod. Sulod na. Discard natin siya dyan sa gilid. Pagkatapos, lagay muna natin siya dito sa, ito na yung lota na tutunawin natin sa sterile water. So, inject natin siya sa loob. I'm not that expert, but I'm trying my best. This is my first time. You are so Englishing us. So, what shall I do now? You have to mix like this. Ah, okay. So, kailangan siya matunaw. Yeah, you have to shake so that the composition will decompose. Broke this one away from our faces. Okay. The vitamin C with the collagen. Zinc, iron, and copper. With the collagen. From A to zinc pala ito. Together with the manganese. You know the stones. Ay. So, kailangan natin siya matilok talaga kung saan Kay ito sayang. masugod. It takes Okay. Kasi nag-inject sa inyo, Joy. Very good kasi mami sir ko nagibutan niya sa So, salupin alam ba? na niya talaga yung gagawin. Kaya makasamad biyan na. Gida? Actually, Oh, okay. so we have to put this one on the here, Joy, di ba? Yeah. So, i-mix natin siya here. Ay, sayang. Sorry, na-spill out siya. Okay. Paano siya na, hindi siya na, masyadong, mugahi din siya na, parang it's so, Pulbaan lagi ko. bakit ka natatakot? Okay, sumhadlok mo ng daguman na. I know that you're afraid of the, The dark. you're You're afraid of the dark. It's raining. parang it's mabaho dahil kasi yes is. Hmm? Parang umaamoy siya. Mula yan siya baho. Is this the one that Mm-mm. you smell? Smells not good. Mo ni siya nga ni So, i-mix-mix naman siya. Kung ano gyapon siya balik nimo. Okay. So, okay lang. Paninot dito. Sorry ha. Medyo baho din. So, we have to mix this one so that everything will share each other's things, Kaya pala kailangan ng gloves. So, transfer natin siya dito sa syringe. All inside this. Ayun na ang Siguro kanyang ito lang. Later na lang ang uban dyan. Bakit hindi mo siya maglabas? I know. I didn't lock this one.
pa yung nabiling choy, no? Gamay na lang. Apa, nabilin? Gilan choy, kuwasan na. Kuwasan ako sa hangin. Gilan, ato lang ng kuwaon daan dyan. Kay ano bang god? Okay, kung may stop mo, ano siya mo? Basin mo, ano na po din siya. Di mo dapat na siya mapilinan ng hangin. Ano na ito hangin? Mo po na yung reklamo sa ko ang kauban. No, gahi siya mo. Gahi na, kaya di matutabaho ang magsigig higop. Higop sa ngayon ani. Wala kayo may ano. Okay na. Okay na. And so we have to prepare the band-aid and the butterfly. Tapos, isusulod tato tanan. Ano sa kayo formation sa ano no? Ay, ano tama man eh, di ba? Usually magtusok pa sila kayo. Subay mag-ugat. Kana, what do you think? Parang angkor na angkor. Perfect. Perfect na yan. I know. God Tapos, is tanggalon na siya ng teka mo. Sige, sige. It takes time. Kaya naman, wala may sakit. So next time, if you want to have a drip, Pwede just na siya call my name hindi na. and I'll be there. Kami ma. How man na din ako. Okay, after this one, what shall I do? Finish. But, Tagtanggalan na ko siya. Yeah, you get Eh, the, sa isang sa nagmaya na. Mulot na eh. wala na. Naman, wala namang good. Ay, natin siguro. Wala na bubbles na lang. Wala na ni Joy na. Pilipon. So tanggalon ako ng dagom. O, ibili na nato na Bakit dyan. lang siya? Harbata, sana harbata. Next time, maging hawd na tayo nito. Next time kasi magpa-enjoy na naman ako. Wala na po. Eh, ito pala sa wala na na. Oh, sige. Perfect. So, wapa na po. Uy, ano